So mga lode, no, spandrel naman tayo ngayon. So ang spandrel mga lode ay isa sa pinaka madali, pinaka magaan at pinaka boring na trabaho, no, dahil paulit-ulit lang naman ang pagkasan itong spandrel. Ang mahalaga mga lode sa spandrel ay itong profile ng ating pasya cover, to, and then itong ating wall angle. So yan lang ang ingatan nyo dapat, maganda ang pagkakatabas nyo dyan. At pagsisimula, no, kung sa kisame ay pinaiiwan natin yung siroho, tsaka sa tiles pinaiiwan natin siroho, dito sa spandrel ay inuuna natin yung siroho. Yan dapat ang mauna, kasi kung ipahuli natin yan, hindi natin na yan dito maikakabit dito dahil maliit na lang yung espasyo. So inuuna natin talaga yung siroho, yan ang pinaka ingatan nyo. Yung siroho dapat ay mauna yan. So at madali lang naman ang ano nito, pagkasan ng mga dahon nitong spandrel, kasi meron namang slot yan at suksok lang kayo ng suksok. No, at sa pagtabas pala, huwag kayo gagamit ng gunting, no. Ang gamitin nyo ay grinder. Kasi ito, titingnan nyo yung spandrel. Ayan, so, ito, tabasan na natin. So ito, meron siyang kanal dito. Dito natin sinusuot yung susunod na dahon. So pag inupit natin yan, at yan inapit-pit, yung kasunod nito hindi na natin may papasok. So yan ang ingatan nyo. So kailangan grinder ang gamitin nyo, cutting disc, para hindi yan tumikom. Pag tumikom yan, wala na, mahirapan na kayo magpasok yan. At ito, sa iba kasi ang ginagawa nila, naglalagay sila dito ng space, no, nilalaki nila yung space dito, no. Sa atin, pag ako nagkakabit ng spandrel, sinasagad ko na yan. Kasi babangga naman dito yung kasunod niya, para maiwasan na natin yung hindi pagpantay-pantay ng clearance ng spandrel, no, ng dahon niya. So dapat isagad nyo na. Babangga naman yan dito, para mas mapadali yung trabaho nyo, hindi na kayo nag-aalangan kung hindi ba pantay yung clearance. At siyempre, sa umpisa dapat kuhanin nyo na yung eskwala nito, ng kanto. So kailangan pantayan hanggang doon sa dulo. No, kasi kung eskwalado yung paglalagay nyo rito, ay makikita yan. Dahil pagdating doon sa dulo, ay tabingi na yung inyong spandrel. Kaya dapat dito pa lang sa umpisa, ay sugraduhin nyo na yung tama, kasi sunod-sunod na yan. So, okay mga lode, no. So, ganun lang ang diskarte. So, mahalaga itong mga profile to, para hindi pangit tingnan sa baba. So, ito pala, itong nasa loob. Hindi ito pinortified, no, pinuto lang yung labi dito. So ito lang yung nasa ilalim, yung makikita sa baba, ito lang yung naka-45, para kahit hindi naman naka-eskwala ay hindi ito sisingaw, no, hindi matatakpan pa rin siya lahat. Okay, so madali, pinakamadali yung mag-spandrel, lalo kung ganitong mababa lang, wag lang yung ganun, no, second floor. Yan, medyo mahirap yan dahil magtatayo kayo ng scaffolding. So mga lode, no, tapos na natin yan, lagyan ng spandrel. Pero mas maganda sana yan kung yung sanipa ay mas malapad, no. So yung gutter ay 24 cut, at ang sanipa na nilagay dyan ay 2x8 lamang, no. So hindi siya tawag na to, hindi siya proportion sa gutter tsaka sa flashing. So dapat ang nilagay dyan ay 2x10 na sanipa, para meron siyang nosing, no, kasi sa rolls ng sanipa tsaka sa gutter tsaka sa flashing, dapat yung sanipa ay may nosing na 5 cm ang minimum, no. So dito wala, no. Kaya kahit na malaki yung gutter natin at sanipa, ay mukha siyang payat tingnan.